Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ako ay pupunta sa Post Boutique. For today's video, ako ay pupunta sa Post Boutique. Ibig sabihin po ay branch po ng tindahan grocery. Isang branch ng grocery para kunin yung post ko. Actually, hindi siya usual na package, friends. Ito po ay grocery din. Pero sa Asian store ko binili sa internet. Kaya di ko kunin doon sa Post Boutique. Nagdala ko ng bag na may ganyan. Kasi ayaw kong magbitbit ng cartoon, friends. Gusto kong iwan na lang doon. Kaya nagdala ko ng ganito para doon ko ilagay. Ano pa hinihintay natin? Punta na! Malapit na tayo sa Post Boutique, friends, kaya yan, need na mag-wear ng mask. Dito tayo sa loob, friends, tingnan nyo, need talaga magsuot, kaya need mo ganito. Yan, friends, hindi ko bibit-bitin ang box, ilalagay ko siya dito.
Ayun, nakita nyo din friends, anong nilalaman ng box at ba't need ko magdala ng ganito. Kasi mas madali talaga friends ang i-pull lang ang nilalaman ng box kaysa nakabox pa. Lalo na may 5 kilos rice, kaya yun. Kaya mas mainam na nakaganito. At tingnan nyo friends, oh mga wild lang yan. Kaya umupo muna ako dito para ipakita sa inyo. Till next video friends, have a nice day. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.